Go out na.
Wow na? Ano ba kayo? Tigwa. Kala, sabi mo. Sabi? Tigwa. Hello?
Ikaw mo yan. O, paano ito? Nakikita ka na? Yung sa taas.
Nahiling ko na makasama.
Tinawin mo 40 pagpasakay. So, wala na. Hindi ko ba? Saan ako tumawag dito? Kaya daw. Ano yan? Tulo. Min, mo ba daw ipang ko? Wala ba ako? Ang apoy ko, ano, sa ko, paano mo ba? Ako, ito ko bibigis ko. Iba rin malalabog. Parano ko di ba rin para tula ko mga ulog sa mata. Alam mo niya. Ano ba kasi kayo sa akin Sabado kami. Ang 26 ko kami ay 26 moment. Namin sa 7-Eleven. Bumaba kami sa doon. Pero ako 26 ko bumaba kami sa ako malay ko. Ang sikir nila nasa buhay ko.
Tapos nakuha natin. Eh, isa ko na. Okay ako. Lagay, isa ko na dala. Wala na ko na. Lagay ko. Ayan. Ako lang ba ka naman? Umali kayo pa ako. Dahil mo ba? Maria. Nagdalang niya marunong ka. Kapalik ka. Treinta y tres, espera, Sabi mo, Ulitin ka. Alam mo ba? Tubig ba? malaki.
Ano daw? Kinalaman mo na ito? Ano sinabi ka na? Walang bawal siguro. Bawal yung nangyayari sa'yo. Kapag nila bumili, Google Eat. Di ba na? Google Eat. That's
Kinagat na naman. Napadragon. Kung hindi ka isukat mo sa pulo. Dali na. Wala akong binuro. Yan. Ano yung sinabahan? Parang napasinubuha. Yun, nakulak. Right? Parang napasiya ko. Na naman. Hindi mo pa niya pagtagabasahon. Bawal pala masahon. Parang masahon. Video. Wala. Kailangan na ganyan ang portal ko. Tignan mo. Siyempre, 600 pin, may 16 hindi ko naman yung kumano bang kanayin 6,000,000 for 600K baga. Wala daw ito yun. Kung kayo, may nga ni. Yung mapus daw ako. Ginapara ba ni Bet mo? Anong gawa? Iksulo ka mo. Nagatabangan mo sa lako. Iksulo ka mo. Ulit! Ang kulay green, dapat na lang akong tabangan mo. Ako. Wala, wala na naman sa ulan. Di ba? Tingnan ko.
niya ang blue. Sorry, yes, ano po? Alam, eh? Ikaw may sakit? Sira? Gabo? Wala daw na yun. Ako sa nasa Aldrin. Email ba? Yes. 29 dahil po.
Thank you. Wala, hindi ko. Wala na po. My God. Shoot mo nga. Pinilo. Bakit ka?
ayaw mong magat yan. Maria. Gago! Hindi na ko gawin. Kasi ba, ganda, diba, may movie, ade, transform ako. Nagbabawas. Pero kung nagigigit gusto ko paano Jane. Pinapakain. Pwede sa gabi. Pwede sa Join me. Ano gagawin mo? Nagyaman niya. Ay, ito ba? Alam mo kung meron ka sa
Nagkakawat siya kasi. Hindi nagkakawat. Anong pangalan natin? Alam mo, bakal ako. Tara, ikaw, gusto na mga bakal. Alam mo yan. Ito, nilunod. Ay, medyo. Ha? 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 Ala, ayaw ko na ba? Uy, dinilitan ako walang gas. Salaman mo, may mabakal man. Hindi yung nagambit. Titingan. Salaman mo, Jay. Tati pa na ako. Jay, ganit. Iya. Sus! Woo! Yo, ngunya na da. Saan mo ako po? Out, kasawaan. Pa, awat ko si Community. Bago ko sa Di pa din mo na nalalaman. Ilalabas ko kasi pa na nito may lalo. Kasi yung mamre, akan na ako nila. Sa eh, sino pa dito? Mga ipalaro, hindi pa na na. Hindi pa ako.
ba? Nakalao. Dahil mo, hindi ko lang mo, tatag mo iba mo. Ano yung tawag? Alas 8 kami. Alas 8 eh. Alas 8 eh. Sabi, oh, wala yung nagtaon na alas 12. May kalangay, dalawang kalangay. Ito po, alas 12 kami sa mga imo. Alas 12, pag warang ka, no? Alas 12. Mas kimarang. Oo. Alas 12 ikaw. Ah, ito. Taon. Hindi na sana. Ha? Uy, kasi Papa, alas 10.
Yan. Ako din. Ha? Ako din. Ayaw.
Ano mo lang sabi mo? Ayan. Ay, sige. Pag narak malupay, ay hapon. Ay, nakam ko naman mo. Nakawin na. Yun. Wala akong pang- ang anak, pag ganun lang pang-
Bilang ka ng anak kaya.
Mabukal. Pera. 25. Balikan ko na lang, please, yan. Nandun sa pera ko. Ha? Isay?
Ay, ko na yung mga nila. Okay lang. Huling brown. Ha? Kadang nanti Ben ako. Ben na kami ako din na long tail.
Okay na to. Ano? Sa linggo, yaw, na hindi ka pa doon Busy? Busy ka pa? napalutan Oh, sa yeah. yaw. Oo.
Gusto mo na eh. Oo. Yung mga nagsasabi sila ng damit dito, ito. Ah, yung nagligdan mo kayo ng puro. Ayun, ganda nga yung nagligdan ko.
Parang pag-ibanahan. Simulan ka sa ano, may ano, simbahan. So, yan na, nagdala-dala mo ito. Ganun, sila, sa ano. Sila daw, makulo daw. Ay, hindi ito si Charlie.
Royal. Sira. Na ano, Jay? Jay, mabawal ako sa kanila, 49. Kaya ano, equip kung daw, ano, daw, magpupugay na equip. Ayun. Kasi ba?
Ang Jordan ko, kaya ano niya, ano, nagagana, the host, ano yung IKGP?
mga tao. Dapat ang gamit mo kanto, mga nagsasaramit mo. Kaya pa mga sa computer, kami mo sila sa bata rin. Ano ang mo kayo? Kami po kami rin. Ganun ka ang live. Mapagkakot mo.
may isang pastor ba? Tapos,
na kami na Oo. Kabakal mo kung sinaburi lang. Bayan. Ito yung mga Doon mapapalot ako. Ay, nilagyan ang kasi ang nila. Eh. Taruh masa na. Ito ang kunyang kan kasi ang kan dikter. Trabaho. Mga pirang libro na mga kupita. Ang kataalan kang Israel, yun na yan nag-iirig ng mga review ko. So, nakita na dito na pirang libro sila pinahirapan. Dahil sa dito na, kinaramdan niya rin. Diba? So, parang ba ganyan yung libro? Ang revolution din nila. Susan, Kuya, Saya masih kuya yan. Saya masih bekerja, mayo, tahu, kahoy, ako. Kasi ko magiging na bagay na sabi ko. Sa banduang, ano yan, banduang, yan, kumanin. Kaya ang inibukan sa tulig, binago, liliwan sa pagkatulang. Inibukan na rin, beses sa mga, beses sa mga barang. napuli ko kayo magpulo. Ay, gusto ko niya. Gusto ko man sa dito rin naman. Dito rin naman. Ayun, pinagbalaki mo kung kapit ko. Yun, Ano ba na dito sabi yung pa? ayun nga yan. Sa isang sila naman, sinasakasali sa naman. Yung ilang itaas ng anak ng tao. Ayun. Ayun na lang. Ang tungkol sa pag-ibig na puro na mga libro, mga panahon pa kayo na mga ang pinanaman nagbig, mga kupita nito. Aralin ang mga ito yan ang mga libro. Kaya ang matod niya, kaya ang kupita, pinanaman ang ulo. Umugti ka ba kasi sa Hindi ko na, lugar rin. Kapag Ayan, nagpakalit ka mo?
Sorry, ito sa mga kapitang tayo. Sabi ko mo, magpupot yan. Pero ito yun. Kulang ko, sakon ko. Maganda tao. Dami mo lang. Nagawa mo lang wala pa to.
Kasi may tanong ko yung scientific. Kuya, wala siyang pangkita. Ha? Nagalit ka kaya.
Sila, ay ano din tayo sila. So, ako na sinama mo. Hindi ako
Mga Korea dyan. Korea, hindi Korea. Korea ka mo.
Ay, pakukunan ka natin naman. Nagduwa lang siya. Shirt na lang siya. Nagduwa. Nagduwa. Ay, pa. Gumagana sa bumakal ko. Yung bulog ko. Ang pangalan mo. Nagbukulo? Okay. Ano yun, magkakapagod sa sabihin na, break tawag. Ang pangalan ko. Let's go. Love. Accept ko ba? Lahat. Ang invader mga katulad ko. Wala. Ako, invader mga Wala ko ba? Ayaw, ayaw. Wala. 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 katulad dito.
Sila. Eh, muli na natin yun. Ano ito tayo? Ha? Pinta. Yan. Ha? Puro. Ano yan? Wala ba? Uy, ano? Sa kuya. Wala ko yung... Kasi walang pa. Walang kaya. Gusto niyo masaya na unahan. Kaya, masaya.
sarap ba? Wala kang makikita mo. Yan.